noon yung mga pulis sa paligid ng hideout ng kidnappers. I have nothing to do with Canor Orozco's disappearance, so I couldn't care less kung buhay man siya o patay. False alarm yung nahukay ng tauhan ko, sir, kanina. Napasama lang sa tambak ng basura yung damit na nahukay kanina. Kapag nag-surface ang dead body ni Canor at na-trace nila na ikaw nagpapatay sa kanya, iisipin nila na ginawa mo yon dahil naghihiganti ka kay na Meredith at kay Canor. Kaya ngayon, lahat ng sasabihin ko, lahat ng ipapagawa ko susundin mo. Nakakalungkot lang po isipin, Tinang. Kahit na-expose ko na po yung mga sikreto ni Renan, hindi pa rin po siya tuluyang matalikuran ni Eira eh. Naiintindihan ko naman po na ayaw niyang lumaki yung anak nila ng walang ama. Pero maaatim niya ba na magkaroon ng amang kriminal yung bata? Sure ba siya na may paki si Renan dun sa pinagbubuntis niya? Eh paano kung pinapaasa lang siya? Tapos sa bandang huli, iiwanan lang din naman sila bilang parte ng paghihiganti niya. Hindi man ba naisip ni Eira na ginagawa ko lang to dahil concern ako sa kanya at dun sa bata? Imbis po na kay Renan siya magalit, ako pa rin yung masama sa kanya eh. Ako pa rin yung tinutulak niya palayo. Basta Lilet ha, huwag kang mauubusan ng pag-asa. Dahil naniniwala ako na hindi na magtatagal, matatauhan din si Eira. Basta anak ha, ituloy mo lang yung pag-e-expose mo sa lahat ng kasinungalingan ni Atty. Alon para hindi niya malason yung isipan ng kapatid mo. Hindi po ako titigil hanggat hindi ko na-expose lahat ng kasinungalingan at kasamaan ni Renan. Kahit tuluyan na po kaming mag-asira ni Eira, hindi pa rin ako titigil. Gagawa ako ng paraan para mapaglayo ko sila. Hindi ako papayag na mapahamak si Eira at yung magiging pamangkin ko sa kamay ng lalaking yun. Poprotektahan ko si Eira dahil yun yung ipinangako ko kay nanay. Nabanggit po sa complaint na ang nawawalang si Canor Orozco daw po ay suspect noon sa pagkamatay ng nanay ni Atty. Alon na si Erlinda Feliciano. At si Atty. Meredith Simmons daw po ang defense lawyer ni Canor Orozco. At dahil daw po sa pagtatanggol sa kanya ni Atty. Simmons ay napawalang sala siya. We already know all about that, Julio. Narinig namin lahat yan during the outburst of Atty. Lilet dun sa wedding. Wala ka bang bagong information man lang? Meron din po akong na-interview na former classmate ni Atty. Alon sa law school. At minsan daw nag-inuman sila, nalasing at nagwala daw po si Atty. Alon. At nasabi po nito na matindi daw po ang galit niya kila Canor Orozco at Atty. Meredith Simmons dahil daw po para siyang ninakawan ng hustisya dahil sa pagkamatay ng kanyang ina. At isinumpa rin daw po ni Atty. Alon na pagbabayarin niya ang dalawa balang araw. Kung ganun, posibleng matagal nang nagpaplano yung attorney Renan na yan laban sa kanila. At posibleng matagal na siyang kumikilos at naghihiganti na ng pailalim.
Bakit nilabas mo ulit yan? Investigador ka ba ulit? Opo, Tinang. Kailangan eh. Dead end na naman po kasi yung investigasyon ng mga polis dahil wala silang mahanap na katawan ni Mang Kanor. Na-technical pa po kami dun sa nag-iisang ebidensya at lead na hawak namin. Kaya, i-review ko po ulit yung mga facts ng kaso baka sakaling may makita po ko na makakatulong para lumabas na yung katotohanan. Bakit nakaturo lahat kay Atty. Alon? Siya lang po kasi yung common denominator sa lahat ng hindi magagandang nangyari lately. Maaaring may kinalaman po siya sa pagkawala ni Mang Kanor. Bago po mamatay si Sabrina, parang may gusto po siyang isumbong sa akin tungkol kay Renan. At nakita pa po ni Kurt na kasama ni Renan yung isa sa mga hinihinalang ng hold-up sa amin. At higit sa lahat, naniniwala po ako na niloloko niya lang si Ira. Na may hidden agenda siya kaya niya gustong pakasalan yung kapatid ko. Grabe. Ganun pala talaga kagaling magtago ng sikreto si Atty. Alon. Nak, kung ganun siya talaga kasama, baka may ginawa pa siya na mas matindi na hindi lang natin alam. Hindi ko akalain na ganyan pala si Atty. Alon, Bestie. Bestie? Bestie, may naghahanap kasi sa'yo eh. Magandang araw sa inyo. Pasensya na sa biglaan kong pagbisita. Gusto ko sana makausap si Lilet. Kanina ko pa tinatawag. Ako hindi sumasagot. Atty. Alon? Patricia, nangangamoy palpak yung plano mo. Na ako. Ang pumatay kay Judith. Ay nako, buti sana kung ang madadamay lang dito at ang tuluyang mawawala sa mundong ito ay yung unanong yon. Ako pa rin to, Trixie. I'm still your mom. You're going to do this to me. Trixie, anak? Dad, Gusto ko pakita sa'yo yung necklace na re-regalo ko sa mom mo. It's for our silver wedding anniversary. You think she'll like it? You know what? I never thought na aabot ang marriage namin sa ganito klaseng milestone. This past several years, ang dami na namin pagsubok na pinagdaanan. Ilang beses na kami muntik maghiwalay. I'm just glad we were able to overcome all those hurdles. And, you know, I only have your mom to blame for this. Nakita ko talaga kung paano siya mag-effort para magbago. To become a better person. Nasaya ko nga that everything's going well now. You know, sana wala na maging problema ang mommy mo. At wala na mangyari sa family natin. Yan ang pinagdadasal ko gabi-gabi. Because it's all I ever want. And it's all I need to make me happy. Anak, may nasabi ba akong di maganda? Hindi ka ba masaya? Nakompleto na tayo. Kompleto na family natin. Come on, Trixie. What's wrong? Tell me. Sabihin mo sa akin. Ano ho bang kailangan niyo sa anak ko?
hindi ako pumarito para makipag-away o gumawa ng gulo, sis. Gusto ko lang sanang makausap si Lilet. Tinang, ako na pong bahala dito. Huwag niyo na po akong alalahanin. Tungkol saan po ba yung gusto niyong pag-usapan, Ka Lorena? May gusto sana akong hinging pabor. Ano pong pabor? Kasi meron tayong something in common. Ikaw, ako, at ang kliyente mo si Melody. Pare-pareho tayong nawalan ng minamahal. At pare-pareho rin tayong naghahanap ng hustisya. Kaya gusto ko sanang i-request na magtulungan tayo dahil nararamdaman kong iisa lang ang kalaban natin. Here I am, rambling on how our family's doing, but I didn't even check in on you. Anak, are you okay? Tears of joy lang sa Dad. I'm happy that you're happy. Kay Mom, sa family natin. And, you know, this has been Mom's dream for as long as I can remember. Ako na naman. Of course, I'm so happy for you and Mom, Dad. And ayoko din naman na magkaroon na tayo ng problema, yung pamilya natin. Kasi I hate to see you sad. Thank you, anak. Thank you. Itatago ko na muna to. May mabuking pa ng mami mo. Ka Lorena, hindi ko po naiintindihan eh. Ano pong ibig niyong sabihin na parehas tayong may koneksyon kay Mang Kanor? At sino po yung tinitukoy niyo na nag-iisa lang yung kalaban natin? Pinaimbestigahan ko si Attorney Renan. Nakumpirma ko na talagang matindi ang galit niya kay Meredith. All this time, he's still so mad at Meredith. Siya yung binagbibintangan niya dahil nabswelto sa kaso yung taong pumatay sa nanay niya. Pati na rin yung pagkalumpo niya. Yan din nga po yung hinala ko eh. Kaya naniniwala po ako na hindi totoong mahal ni Attorney Alon si Eira. Ginagamit niya lang si Eira para makaganti kay nanay. Lilet, what makes you think na ngayon lang gumaganti si Attorney Renan sa inyo? Ang bata pa niya nung na-absuelto si Kanor dahil kay Meredith. Which means, habang lumalaki siya, nagtanim na siya ng galit sa sarili niya. At maaaring noon pa, kumikilos na siya. Noon pa, naghihiganti na siya. Ano pong ibig niyo sabihin? Naniniwala ako na si Attorney Renan ang totoong killer ni Meredith at siya rin ang pumatay kay Ino. Hindi ka ba magsasalita, Lilet?
Huwag mong sabihin hindi ka naniniwala sa mga sinasabi ko. Di ba, wala ka ring tiwala kay Attorney Renan? Pero abogado po ako eh. And before I draw any conclusions, kailangan ko munang pag-aralan yung ebidensya. Meron po ba kayong pruweba na makakapagpatunay na may kinalaman nga si Renan sa malagim na sinapit ni Nanay at ni Ino? Wala pa kaming pinangahawakang pruweba ni Constantino, pero patuloy namin pinag-iimbestigahan si Attorney Renan. Lilet, may isa lang sana akong request sa'yo. Pwedeng kalimutan na muna natin lahat ng differences natin. We were allies before and we were on the same side. Kung magtulungan tayong dalawa para malaman na natin ang katotohanan. Kapag sa huli, after the investigation, at mapatunayan talagang si Ino ang pumatay kay Meredith, tatanggapin ko kahit masakit. Pero kapag napatunayan na tama ang kutob ko, let's work together para mapakulong na natin yung walang yang Attorney Renan na yun. Nak, hanggang ngayon ba, iniisip mo pa rin yung sinabi ni Calorena sa'yo kanina? Sa tingin mo ba, tama yung hinala niya? O sinasabi niya lang yon para isisi sa iba yung kasalanan ng anak niya? Ewan ko na po, Tinang. Hindi ko na po alam kung anong iisipin eh. Pero isa lang po yung sigurado ako. Hindi maaaring pagkatiwalaan si Renan. Anong plano mo? Pagbibigyan mo ba yung request sa'yo ng mga De Leon? Makikipagtulungan ka ba sa kanila para imbestigahan si Attorney Alon? Tinang, wala naman pong mawawala kung gagawin ko yun eh. Kung mas marami kaming mag-iimbestiga kay Renan, mas malaki yung tsansa na matanggal na yung maskara niya at maungkat na yung mga sikretong tinatago niya. Lilet, paano kung madiskubre mo na si Attorney Alon nga ang pumatay sa nanay mo? Kung siya man po yung totoong killer, mas lalo lang akong magiging determinado na ilayo si Eira sa kanya. At gagawin ko lahat para maipakulong siya, para pagbayarin siya sa lahat ng kasamaan niya. Sandwich po. Tracy, are you not feeling well? You hardly touch your food. I'm okay, Dad. Actually, there's something I want to discuss with you and Mom. Ano yun? Magpapaalam po sana ako. I applied for an internship sa isang prestigious law firm sa Cebu. If you would allow me, dun po muna ako mag-stay for 6 months. Why? Iha,
Hindi ba maganda ang training na binibigay ng Keystone? Bakit pa kailangan lumipat sa ibang law firm? At doon pa sa malayo? Dad, kasi dun po nakabase yung law professor ko na nag-aalok sa akin ng internship. And pinangakuan din nila ako na once I pass the bar exams, magiging junior associate nila ako. Magandang opportunity to sa akin, Dad. So please, payagan niyo na ako. Patricia, what do you think? Well, Ramir, Trixie is an adult and we should allow her to make her own decisions. We shouldn't be worrying too much about her. I think na kaya naman niyang protektahan ang sarili niya. And if she thinks that this internship would be best for her future, then I agree. Okay, sige. Papayag ako. Basta promise to call every day, at least alam namin na okay ka doon, okay? Of course, Dad, I will. Thank you. Excuse. Ava is calling. I have to take this. Hello? Yeah. Is there really an internship or are you just making this all up? What does it matter to you, Mom, na nagsasabi ako ng totoo o hindi? Hindi ka ba masaya na aalis na ako at hindi mo na problemahin na may magsusumbong sa'yo? I'm glad that you finally come to your senses, Trixie. Thanks for doing this for me. I'm not doing this for you, Mom. Iniisip ko lang si Dad. I don't want him to suffer from this agony. And lalayo ako kasi I don't want him to get hurt. And I don't want to risk his health once na malaman niya yung mga pinagagagawa mo. Now, we stop beating around the bush here. You're kicking me out of the firm. Let's put it this way. We are affording you time to clear your name from all the controversies na kinasasangkutan niyo ngayon. Let me remind the two of you na walang ebidensya ang lahat ng paratang laban sa akin. Kaya malabo, nakasuhan ako. Ang totoo, sinisiraan lang ako ni Lilith dahil tutol siya sa relasyon naming dalawa ni Era. But you're still a person of interest doon sa kaso ni Canor Orozco at hindi makakatulong sa'yo at sa image ng Keystone na ang managing partner ng firm ay sangkot sa kasong yun. Ilang beses ko bang kailangan sabihin na wala akong kinalaman sa pagkamatay ni Canor Orozco? Lahat ng mga paratang nila sa akin, akusasyon, kasinungalingan. Walang ebidensya laban sa mga paratang nila sa akin. Kaya hindi totoo yun. Do you also deny that you harbor anger towards Meredith? And is it also a lie that you wanted revenge and you're taking it out on her two daughters? I'm sorry, I thought this was a meeting, not a trial. Look, I will not allow myself to be interrogated by the likes of you two. It's a simple question, Attorney Unan. Why don't you answer it directly? As if I didn't know, Attorney Spanky, na pati ikaw tutol sa relasyon namin dalawa ni Era. Akala mo hindi ko alam na mas kampi ka kay Lilith? Come on, be honest. Pakana mo to, no? Kinumbinsi mo lahat ng mga partners para paalisin ako sa firm. Watch your tone, Attorney Alon. You're getting out of line. Ako pa kayo na mali. Anong tawag niyo dito sa ginagawa niyo sa akin ngayon? Pinagtutulungan niyo ako. I'm not gonna let the two of you do this to me. Sally, can you ask security to come here, please? Go ahead, call security. I don't care.
Pero hindi ko hahayaan na gawin niyo sa akin to. I'm not some damn fool who would just roll over and let you two stab me in the back. Pagbabayaran niyo tong tatraidor na ginawa niyo sa akin. Tandaan niyo. Huwag mo akong hawakan! Itong tatandaan ninyo. Kakasuhan ko kayo sa korte. Kakasuhan ko kayo ng breach of fiduciary duty. Don't think you can get away with this without any consequences. I will make you pay. I will make sure of it. You'll see. Take him out. Don't worry, hindi na magiging problema sa'yo si Trixie dahil kusa na siyang lumayo to save our family. As long as you pay us, hindi ka namin ilalaglag ni Vivian. Ngayon, ang problemahin mo yung sarili mo. Are you making sure that you're covering all your tracks? Magandang araw po. Ako po si Mellard. Tauhan po ni Atty. Renan. Lilet, di ba nangako ako sa'yo na ipapagpatuloy namin ang pagpapaimbestiga kay Atty. Renan? Meron na kaming nakuhang testigo laban sa kanya. Sino po? Siya.